Isang single hit na lang mga Katoon Fam at baka doon na matatapos ang kwento ng ating bida. Mukhang nahanap na ni Woojin ang katapat niya ngayon, isang dark priest na hindi basta-basta. Apoy, toxic gas, sunod-sunod na atake ng spider legs at sa gitna ng lahat ng iyon, may isang alok na ibinato sa kanya na pwedeng magbago ng buong direksyon ng laban. Kakayanin pa kaya ng ating bida? O may lalabas na bagong mukha ni Woojin na hindi pa nating nakikita dati? Panoorin natin mga Katoon Fam dahil hindi mo aabutan ang ending na ito. Time's up, game over. I see right through your lies. Time's up, game over. They'll know what's real inside. Time's up, game over. Your empire's gonna fall. Bago tayo magsimula, salamat mga Katoon Fam sa patuloy na panonood at suporta sa channel. Okay, balikan na natin ang ating bida. Sa nakaraang kabanata mga Katoon Fam, nahulog sa bitag ang buong grupo ni Woojin. Mag-iisang linggo na silang nasa loob ng demonic realm nang biglang sumabog ang lahat sa likod nila. Bigfoot, salmosa, spiderweb sa bangin. Isa-isang naglipara ng mga sundalo at doon na nagsimula ang kaguluhan. Pero si Woojin, excited lang siya dahil para sa kanya, may masarap na ulam ang dumating. Pinaikot niya ang alpha Bigfoot laban sa sarili nitong partner. Bumagsak ang dalawa ng sabay. Kinain ng monster core ng salmusa at nag-absorb ng bagong ability. Hindi yung venom na inaasahan niya, kundi yung matibay na balat ng ahas. Medyo na-disappoint ang ating bida, pero okay na rin. At habang sinusuri ni Woojin ang bagong ability niya, boom! Fireball sa kanyang mukha ang direktang tumama. Wala siyang kamalay-malay mga sir. At yung gumawa noon, isa sa mga dark priests. Doon tayo natapos at doon din tayo magsisimula ngayon. Habang unti-unting nawawala ang mga usok at alikabok gawa ng pagsabog na nalikha ng atake ng Dark Priest, ay bumungad sa kanya ang figura ng ating bida mga Katoon Fam. Napaisip si Woojin at nagsalita na hindi daw ito ang eksaktong skill na hinahanap ng ating bida, pero sapat na daw ito para tapusin ang kanyang misyon. Tanong naman ng ating bida sa kanyang sarili na kung dahil ba sa skill na ito kaya niya nakayanan ng flame attack na iyon. Dugtong pa ni Woojin na mukhang ang kapangyarihan daw na ito ay dapat niyang mas lalo pang suriin mga Katoon Fam. Subalit naputol naman ang kanyang pag-iisip dahil sa isang fireball na naman ang papalapit sa ating bida. Buti na lang ay alerto ang ating bida at madali niyang madepensahan ang kanyang sarili sa ataking ito sa pamamagitan ng paghiwa niya sa fireball. Kasunod nito, ang pag-retaliate ni Woojin sa Dark Priest. Hindi naman makapaniwala ang Dark Priest sa ginawa ng ating bida at napatanong pa siya sa kanyang isipan na nagawa daw depensahan ng ating bida ang kanyang atake ng 2 beses ng ganito kadali. Pero na-realize agad naman ng Dark Priest na ang lalaki sa kanyang harapan ay ang halimaw na baliw na kasakasama ng mga tao habang lumalamon ng mga monster core. At dahil dito, nag-decide ang Dark Priest na ibubuhos niya din ang kanyang buong lakas upang talunin ang ating bida mga Katoon Fam. At gano'n na nga, nagsilabasan ng madaming galama o spider legs sa likod ng Dark Priest. Parang mechanical spider legs lang na Waldos ni Spider-Man mga Katoon Fam. Clang! Isang malakas na puwersa ng espada at spider legs ang nagsalpukan mga sir. Kasunod nito ang pag-atras ng 2 magkatunggali mga Katoon Fam. Matapos ang salpukan na ito, nagulat ang ating bida sa kanyang nakita. Dahil na-realize ni Woojin na ang kapangyarihan na ipinakita ngayon ng Dark Priest ay isang inheritance mga Katoon Fam. Dugtong pa ng ating bida na kung nakuha ba ng kanyang kalaban ng ability na ito sa pamamagitan ng pagkain ng monster core ng spider demonic beast. Well, na-explain na natin ito guys, pero sa mga bago pa lang at gustong maintindihan ito, ay pakibalikan nyo na lang po ang video natin sa chapter 15. Balik tayo sa kwento mga Katoon Fam. Masayang nagsalita ang Dark Priest at sinabi na matagal niya daw gustong makalaban ng ating bida. Subalit hindi niya daw naisip man lang na ang ating bida na mismo ang talagang lalapit sa kanya. Dugtong pa ng Dark Priest na may pagka-sarcastic na pasigaw na napaka-perfect daw nito, parang gusto niya nang umiyak sa kasiyahan. Kasunod nito ang mabilis na pagtawag ng Dark Priest ng kanyang backup at agad namang pagdating ng mga tropa niya mga Katoon Fam. Dahil dito, nagulat ang ating bida na kayang magtawag ng tropa ang kanyang kalaban. Mukhang tagilid ang ating bida pagdating sa bilang mga Katoon Fam. Matapos magsinangan ang mga gagambang tropa, ay agad ang mga itong nagpaulan ng atake na fireball at toxic gas sa ating bida. Sinubukan namang i-deflect ni Woojin ang pinagsamang atake ng mga gagambang tropa, subalit hindi inaasahan ng ating bida ang destructive force na magagawa ng pinagsamang atake na ito. At gano'n na nga, kaboom!
Isang malakas na pagsabog ang nagawa ng atake ng gagambang tropa mga ka-Toon-Fam. Ang pagsabog na ito ay umabot pa sa kinaroroonan ni Roland, kaya naman laking pag-aalala ni Roland sa ating bida dahil alam niyang nagmula ito sa laban ni Woojin mga ka-Toon-Fam. Matapos nito ay makikitang nakaluhod habang naka-defensive stance ang ating bida habang napapaligiran siya ng apoy gawa ng atake ng gagambang tropa. Na-impress naman ang Dark Priest kay Woojin at sinabing kamangha-mangha daw ang ating bida. Sino daw ang mag-aakalang may makakaligtas sa isang pag-ataking ganoon kalakas? Dugtong pa ng Dark Priest ng pagtatanong na, matatawag pa bang tao ang ating bida pagkatapos ng lahat ng iyon? Nagsimula namang mag-crack ang armor ng ating bida. Dahil dito, naisip ni Woojin na ang pinagsamang atase ng gagambang tropa na toxic gas at fireball ay talagang lumikha ng napakalaking pagsabog na hindi niya inaasahan. Dagdag pa ni Woojin ng patanong sa kanyang sarili na ang damage ba na natanggap niya ay sobrang napakalala, kahit ang armor niya na tinatawag na stone skin ay hindi kinakaya. At dahil dito, naliwanagan ng ating bida na isang Dark Priest ay hindi mo maaaring baliwalain na lang dahil ang bawat isa sa kanila ay talagang napakalakas mga ka-Toon-Fam. Hindi naman pinalampas ng Dark Priest ang pagkakataon sa kanyang harapan habang nagre-recover pa ang ating bida at mabilis itong subugod sa sugatang nating bida. Kasunod nito, ang sunod-sunod na pag-atake ng malapitan ng mga spider legs ng Dark Priest habang walang magawa si Woojin kundi ang patuloy pa rin sa pagdepensa sa mga ataking ito mga ka-Toon-Fam. Subalit sa kabila ng agresibong pag-atake ng Dark Priest ay nakahanap pa rin ng butas ang ating bida. Kaya naman ginamit niya ang pagkakataon na ito upang makagawa siya ng isang counter-attack. Salamat sa pagbisita sa Tambayan Toon Time, munting tahanan ng mga kwentong para sa inyo. Clang! Isang matagumpay na counter ang pinakawalan ni Woojin gamit ang kanyang Nana Arts at dahil dito, nagawa niyang pahintuin ang Dark Priest sa napaka-agresibo nitong pag-atake mga ka-Toon-Fam. Subalit sa kabila nito ay hindi naman agad napansin ng ating bida ang ataking palapit sa kanya ng mga gagambang tropa. Kaya naman, kaboom! Isa na namang malakas na pinagsamang atake ng gagambang tropa ang direktang sinalo ni Woojin mga ka-Toon-Fam. At habang nasa defensive mode ang ating bida at binabalot ng apoy gawa ng sinalo niyang atake, ay napamura siya at nagsalita sa kanyang isipan na kailangan ba daw muna niyang ubusin ang mga gagambang tropa. Ngunit kung yun daw ang gagawin niya at makialam ang Dark Priest ay nakakasiguro siyang magiging impyerno para sa kanya ang laban na to. Dagdag pa ng ating bida na malubhang napinsala na daw ang internal organs ng ating bida dahil sa apoy at parehong naabot na daw sa kanilang hangganan ang kanyang regeneration at stone skin. Kaya naman hindi na daw kaya ng ating bida kung tatagal pa ang kanilang labanan mga ka-Toon-Fam. Sumugod naman agad ang Dark Priest at hindi pinalampas ang kanyang pagkakataon habang nanghihina pa ang ating bida. At habang mabilis na palapit ang Dark Priest kay Woojin, ay desperadong nagsalita ang ating bida sa kanyang isipan at sinabing sa puntong ito daw ay wala na siyang pagpipilian kundi BAM! Matagumpay na tumama ang Spider Legs attack ng Dark Priest sa katawan ng ating bida mga ka-Toon-Fam. Dahil nagsimulang ma-deactivate na ang armor ni Woojin na Stone Skin. Dahil dito, nawalan na siya ng lakas pa at nabitawan niya na ang kanyang espada. Kasunod nito ang pagngiti ng Dark Priest sa kasayahan at nakakabinging paghalak-halak niya guys. Nako, hanggang dito na lang ba talaga ang lakas ng ating bida mga ka-Toon-Fam? Sumigaw pa ang Dark Priest sa kanyang kasayahan na napakahalaga daw nito at ngayon daw ay lubos na niyang nauunawaan kung bakit hindi ginagalaw ng mga kasamahan niya ang ating bida. Dugtong pa ng Dark Priest na hindi lang daw nagawang depensa ng ating bida ang pag-atake niya gamit ang magaspang na kakayahan. Nagawa rin daw ng ating bida ang gumamit ng Mana Arts. Ang isang bihirang talento na katulad daw ng ating bida ay napakahalaga para basta-basta na lang patayin. Matapos nito, hinugot na ng Dark Priest ang kanyang mga spider legs na nakatarak sa katawan ni Woojin. Kasabay nito ang pagsasalita ulit ng Dark Priest at sinabi na may gusto daw siyang i-offer sa ating bida mga ka-Toon-Fam. Sumali daw ang ating bida sa mga Dark Priests. Gawin daw ito ni Woojin at pagkakalooban niya daw ang ating bida ng kanyang awa at hahayaan niyang mabuhay si Woojin. Habang tuluyan nang nanghihina at malalim ang hininga ni Woojin ay mapagmataas naman siyang tinitigan ng Dark Priest. Kasunod nito ang pagsalita ng Dark Priest ng may pagmamaliit na,
Isang malaking katangahan daw na tanggihan ng ating bida ang inaalok niya. Alam naman daw ng ating bida na ang paggamit niya ng mga abilities na ito ay nagpapatunay lang na higit sa pangkaraniwang tao ang ating bida. Ngulit ang mga karaniwang tao walang kapangyarihan daw ay palaging susubukan na ipagbawal at pigilin ang lakas ng ating bida. Dagdag pa ng Dark Priest na sa oras daw na pakawalan ng ating bida ang kapangyarihang taglay niya ay hindi sila titigil upang tugisin at tatataka ng ating bida na isang masamang Dark Priest. Dugtong pa ng Dark Priest na hindi naman daw naiiba ang kapalaran ng ating bida sa nangyari sa kanila. Maswerte lang daw ang ating bida na nasa panig siya ng Order Alliance sa ngayon. Pero sa oras daw na maalaman nila na may tinatagong malakas na kapangyarihang nagmumula sa Monster Core ang ating bida, kasunod naman nito ang isang katanungan ng Dark Priest para kay Wujin na, sa tingin ba daw ng ating bida na magiging isang tao pa rin siya sa mga mata ng Order Alliance? Kaya naman iniabot ng Dark Priest ang kanyang kamay kay Wujin kasabay ng pagsasabi na kunin daw ng ating bida ang kanyang kamay at magsama daw sila bilang mga magkatulad na kaluluwang pinagbuklod ng iisang kapalaran mga Katoon Fam. At dito masaya niyang inalok ang ating bida habang pinalalabas ang kanyang evil vibes at sinabi na magkasama daw nilang aabutin ng mas mataas na antas at maghahari daw ang ating bida sa pamamaraang hindi pa niya kilanmang naranasan. Isang pansamantalang katahimikan naman ang sagot ni Wujin sa alok ng Dark Priest. Kasunod nito ang pagsagot niya ng pamura at sinabi na bakit daw ang isang nakakaawang payaso na kagaya ng Dark Priest sa kanyang harapan ay ang dami-daming sinasabi. Dugtong pa ng ating bida kakalimutan na lang daw niya ang lahat ng walang kabuluhang pinagsasabi ng Dark Priest at bubugbugin niya na lang ito para magkasense naman. Dagdag pa ni Wujin habang nagsisimulang lumabas ang mas intense na mana at magsimulang magbago ang kanyang anyo na wala daw talaga siyang kabalak-balak sa simula na gamitin ang kapangyarihan niyang ito. Subalit wala na talaga siyang choice pa dahil dehado talaga siya sa laban na ito mga Katoon Fam. Kasunod naman nito ang biglang paglakas ng hangin sa kanilang kinaroroonan at mas pinalakas pang Black Lightning mana ang lumabas sa katawan ng ating bida. Kaya naman gulat na gulat ang Dark Priest sa kanyang nasasaksian at napasabi pa siya sa kanyang isipan na napakalakas at nakakadurog ang pressure nito. At habang patuloy ang napakalakas na paglabas ng Black Lightning mana sa ating bida ay tumayo na siya kasunod ng pagsasabi na dapat daw ay magsalita ang Dark Priest ng may katotohan man lang. Dugtong pa ng ating bida ng may matatag na boses na kilan pa ba daw yumuyuko ang isang lobo sa harapan ng isang aso. At dito makikita natin ang awakened form ng ating bidang si Wujin habang lumalabas pa rin sa kanyang katawan ang Black Lightning mana. Pero mga Katoon Fam, ito pa lang ba ang tunay na lakas ng ating bida o meron palang mas malaking surpresang naghihintay sa kabilang banda? Ano kaya ang gagawin ng Dark Priest sa harap ng bagong anyong ito ni Wujin? Abangan nyo ang susunod na kabanata. Maraming salamat po sa mga nanood at nakinig sa kwentong ito. Kung nagustuhan nyo, can I get a like and subscribe from you? Malaking bagay at tulong po ito para mag-grow ang munting channel na ito. Don't hesitate to leave a comment na rin po. Again, thank you very much mga Katoon Fam. Before I finish this fight, quick plug, subscribe to my channel or you'll miss how it ends.